Raul Ramirez. Ito'y ili nga pugo, handay nga liplipatan iti Team Pugo. Keep on going Pugo. Go Pugo Go! Kakailyan, dawatak manen tinananay nga ayat, tulong ken suportayo amin. Agkay-kaysa tayo nga manghitandudo, ipanagtultuloy, iti serbisyong may puso at malasakit, yan ang serbisyong erigel. Basit ti Pugo, ngem nagdakkel tinted na nga proyekto, para pagsayatan ken pagimbagan tayo amin. Kat dayti nga ayat, isunget kuma iti subli tayo ken kuana. Nasayaat nga ina, pagwadan nga leader, mapagsanggiran nga gayam, ken kangurnaan ti amin, managbuteng iti Diyos. Dagitoy nga galad ti masapul tayo, iti agbalin nga mangidaulo dito'y segundo distrito ti La Union. Awan sa Bali, Sandra Erigel for Congresswoman 2nd District of La Union. Probinsyano tayo, kakailyan, kat naipanakkel tayo daytoy. Masapul tayo nga rod, iti maysa nga mangibagi, kada tayo iti kongreso, iti beneg, iti party list. Kakailyan, agkay-kaysa tayo kuma, nga magsuporta iti probinsyano ako party list. Kaisuti maysa nga pangnamnamaan tayo nga tumulong kada tayo. Maysa nga inangan ayat kan managtulong, ken mapagtalkan tayo ti amin akanito. Veni Nola Ortega, ang probinsyano ako party list. Aduti pagsaatan mo ni Kurt Martin, imam tuloy dagiti narugyan. Naka-live na tayo? Naka-stream na? Nga abdur asti ili nga pugo, tanagaget kin si pupuso nga agserbi. Ni Kurt Walter Martin Tihiboto, mayor tayo dito'y pugo. Kung bise mayor na Joe Basalio, ay dungdung wantay nga pugo. Barong nga rupa, barong nga namnama, ngem saan nga sabsabali. Daytoy agbalin nga sumaruno nga gobernador ti probinsya tayo, ket anak daytoy agdama nga gobernador tayo. Masigurado tayo nga ti serbisyo ken ayat nga iburay na ket kaasping metlang dagiti inaramid ni Apo Pakoy. Amin nga galad iti maysa nga nasayaat nga leader ket adda kinkuana. Ti gobernador ko ket gobernador tayo amin dito'y Pugo. Governor Rafael Rafi Ortega David. Ni Kurt Walter Martin Tihiboto, mayor tayo dito'y pugo. Kung bise mayor na Joe Basalio, ay dungdung wantay nga pugo. Keep on going Pugo. Go Pugo Go! Paglangon ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot, dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling, sa tulong ng family planning. Magandang araw po sa inyo lahat mga kaibigan. Araw po ng Miyerkules. Ako po sa inyong magiging kaboses ng bayan ngayong araw. Dominic Guzman po ang inyong magiging kaututang dila ngayong araw. Okay? Makakausap po natin ngayong araw ang ilang mga personalidad nang sa gayon po ay mabigyang linaw ang ilang mahalagang issue. Sino-sino nga ba ang ating mga kausap ngayong araw? Una pong makakausap po natin mamaya ang pinuno po ng Marcos Parin Group sa Cordillera na pinamumunuan po ni Tony Boy Tabora. Yan.
At syempre dahil usapang election pa rin tayo, makakasama naman natin mamaya mga kaibigan live mula po sa Tabuk City, Kalinga. Ito, suki ho natin to mga kaibigan. Matagal na ho natin siyang hindi nakukumusta. Kaya magandang makausap natin mamaya para naman malaman ho natin mga kaibigan, kumusta na po ang lagay ng ano yung temperatura? Yung temperatura parang klima, no? Yung pong lagay ng eleksyon diyan po sa Tabuk City, sa Kalinga province as a whole. Pero bago po yan mga kaibigan, atin po munang batiin ang lahat po ng ating mga kababayan na tumututok po. Wala hong sawang sumusuporta, nakikinig at nanunood sa kanilang mga Facebook. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa ating po mga kababayan dyan po sa Ilocos, Slovakia. Yan. Naimbag nga bigat kada kayo amin apo. Kumusta po ang sinanglaw? O yun. Si Boss Richard dyan po sa Tirad Pass Network. Katangganan nga lalaki ti Ilocos Sur. Good morning, Boss Richard. Isama na rin ho natin yung Public Information Officer ng Candon City, Ilocos Sur, si June Balbin. Yusek, good morning. Oh. Yusek, ha? Darating tayo dyan. Mga kababayan po natin sa La Union, naimbag na bigat. At mula po sa La Union, dadako po tayo sa Pangasinan, Japangasinan, maabig yaagaw edsi kayo namin. Kumusta po kayo dyan po sa Japan, Japangasinan. At syempre, tayo rin po ay napapanood sa pamamagitan po ng Digibox. Pag Digibox, kinabibilangan po yan ng Affordamax at ng TV Plus. Kung hindi pa ho nasasagap ng inyong Digibox ang Highland TV at GNN. Okay? Ang GNN is Golden Nation Network, Channel 44. Siya nga ho pala. Gusto ho nating pasalamatan ang GNN dahil po sa kanilang mainit na pagtanggap po sa atin. Salamat po for welcoming us in your home to be a part of your network. Maraming salamat po. Thank you. Hindi ho namin makakalimutan yung pong tiwalang ibinibigay po ninyo sa amin. Sa mga kababayan po natin sa Nueva Ecija, okay? Tuloy-tuloy lang po natin yung ating pagbati habang hinahanda na po yung pagtawag kay Marcos Parin, Cordillera Chapter President Tony Boy Tabora. Nueva Ecija, sa ating mga kababayan sa Tarlac at Bulacan and Pampanga, and of course dito po sa ating mga kababayan sa Baguio City, Benguet at ibahong bahagi ng Cordillera. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay dito po sa Boses ng Bayan. At sa pagkakataong ito mga kaibigan, batiin naman natin yun pong ating mga commenters sa ating Facebook page sa Regional News Group Luzon. Okay? Uy, yun pala. Palakpakan naman dyan. Alam nyo ba na ang Regional News Group Luzon FB page ay meron ng 93,000 followers. Wow! Salamat po. Follow lang kayo ng follow, ha? Para yung monetization, sana bumalik na. Yung nainggit, nag-report, bad ka. Okay lang yan. Okay, batiin po natin ang ating mga commenters. Cherry Ann Kabutotan Esguera. Pa-shout out po sir sa mga taga-Lloren, Tubao. Uy, Tubao! Good morning po. Yung ating kaibigan dyan sa Tubao, si Eggy Sugitan. Kumusta na po kayo? Winter, Belingen Gayaw na malapit na magpalit ng pangalan dahil paparating na po ang summer. Sabi niya, boses ng masa, hugot lines for today. Ang crush ay parang math problem. Kung hindi mo makuha, titigan mo na lang. Yeah, ayos. Hugot pa more! Winter. At si Carl Christian Divina Gracia. Ang sabi po niya, naimbag nga bigat sir
Dobby from Cabala Union. Okay. Magandang umaga rin po. Marami ho bang nervyoso sa kaba? Ha? Nonsense na yung mga tanong mo, Dobby. Ano ba? Di ba? Kasi kaba. Kika, kaba. Okay. Cherry Ann Cabuton and Sguera watching from Bukawe, Bulacan. Oy, malapit lang po kami dyan. Bulacan. Taga Pangasinan po kami. 1 oras lang biyahe dyan. Good morning po, Ma'am Cherry Ann. Thank you for watching. As I have said earlier, kung medyo mahina po ang inyong net, abay, lipat po kayo sa Free TV. Kasi napapanood po ang Boses ng Bayan sa Highland TV at GNN. Okay? Siya nga ho pala mga kaibigan, talaga hong mataas pa rin ang kaso ng COVID-19 sa Baguio City. At sa araw na ito ay bumisita si Department of Health Secretary Francisco Duque para daw kausapin yung mga local officials, malaman ang punot dulo kung bakit po biglang sumipa pataas ang bilang ng COVID-19 dito po sa ating lungsod. At meron po silang gagawing proyekto para ho makatulong sa problema ng lungsod laban po sa pesteng COVID-19 virus. Okay? At sana ho, ipagdasal po natin ang kaligtasan po ng lahat ng ating mga kababayan na sana will be spared from the virus. Ingat-ingat lamang po. Okay, hinahanda ho natin habang inaantay po natin sa kabilang linya ng telepono ang presidente ng Marcos Parin Group. Ay nais po nating pasalamatan ng ating mga sponsors. Kasama po dyan ang Musar. Maraming salamat po. And GCP. Okay? Thank you po dahil sa inyo pong mga suporta. Nandyan din po ang Pau de Arco. Okay, balikan ho natin. Bakit ho ba natin kakausapin ngayong araw ang presidente po ng Marcos Parin Group, Cordillera Chapter? Mainit pa ho kasing pinag-uusapan yung pong tungkol sa hindi ho pagdalo ni dating senador at presidential aspirant Bongbong Marcos sa interview po with Miss Jessica Soho. Mainit po itong pinag-uusapan hanggang ngayon. Ang sabi ho ng iba, yung daw pong hindi pagdalo ni dating Senador Marcos ay palatandaan ng pagiging duwag. Dahil kung hindi daw nila kayang harapin ang mga maiinit na tanong, how much more with the crisis that will be faced by the country. Ang sabi naman po ng iba, wag na ho nating palakihin yung issue. Dahil karapatan daw po ni dating Senador Marcos na tumanggi at magpaunlak sa isang interview. Okay? Yun po ang kanilang punto de vista. Sabi nga nila, one of them is former Senator Juan Ponce Enrile. Ang sabi ni dating Senador Enrile, karapatan ho yun ni dating Senador Marcos na huwag dumalo sa invitation for interview ni Miss Jessica Soho. Dahil kung meron daw pong freedom of the press, meron din daw karapatan ang mga sources na tumanggi. Sabi rin ng ating kapatid sa hanap buhay, si Katun Ying. Sabi niya, kung yung pagdalo mo ay dahil ayaw mo, okay lang yon. Pero kung yung sabihing ayaw mong dumalo sa isang interview dahil sa naniniwala kang bias yung magsasagawa ng interview, ay mukhang hindi tayo magkakasunduron. So, dito naman po sa lokal, kakausapin ho natin ang mga taga-suporta ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos at para matanong po sa kanya kung ano naman po ang kanilang
masasabi tungkol po sa isyung ito? Meron pong comment si Winter Gayaw. Sabi po niya, kaya nag-trending po sa social media ang hashtag Marcos Duwag. Okay, tatanungin na. Kukunan natin ng komento mamaya dyan. Si Ginoong Tony Boy Tabora. Okay? Babalik po ang Boses ng Bayan at sa pagkakataon yan, makausap na po natin ang presidente ng Marcos Pa Rin Group Cordillera Chapter. Makalipas lamang po ang ilang paalala. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Kumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Be the solution sa COVID-19. Nagbabalik po ang Boses ng Bayan at sa pagkakataong ito ay makakasama na ho natin ang presidente ng Marcos Pa Rin Group Cordillera Chapter, si Ginoong Tony Boy Tabora, isa rin ho sa dati pong konsehal ng Baguio City. Baguio City, I should say. Sir Tony Boy, sir, good morning po. Hi, good morning sa iyo. Good morning, Dabi. Kamusta? Sir, kumusta na po kayo? Namimiss na po namin kayo. Matagal na ho kayong hindi ho namin nakadaupang palad. Yan, okay lang boss, okay lang. Medyo ngayon, sa ganitong sitwasyon, tumutulong na lang tayo kay pagsuporta kay Bongbong Marcos. Yes, sir. Sir Tony Boy, Yes. Yes. Kanina ho, napag-usapan ho natin, mainit pa rin ho yung issue tungkol po sa hindi pagdalo ni dating Senador Bongbong Marcos sa invitation po ni Miss Jessica Soho for an interview. Sa Yes. inyo po, ano po ang inyong pagtingin sa isyung ito, sir? Well, para sa akin, gaya nga na nagsalita na ang HQ ni Bongbong, na sabi nila bias si Jessica Soho dahil sa napanood ko naman din yung mga dating interview niya noon before na mukhang talagang ginigipit niya masyado si Bongbong. Kaya nga siguro talagang gumawa sila ng position paper at na position na hindi sila dadalo sa ganon na bagay sa interview niya. Kaya nga mukhang pinapalaki na opposition yan. Bakit anong dahilan kung bakit siya hindi dumalo? Diba? Take advantage sila sa ganong sitwasyon. However, magkaroon naman ng ibang interview na paniwala na kay Abunda. Nandun naman siya na nag-interview. Okay. Okay. Sir, sa inyo pong pagkakaalam, sir, yun hubang mga ibang presidential aspirant, meron din hubang pagkakataon na they decline to be interviewed by other media outfits? Yeah, it is the right. Karapatan ng kandidato yan. Unang-una, interview to. Hindi ito COMELEC, kung COMELEC approved. Kung halimbawa ito COMELEC approved or organized by COMELEC, definitely they will be there. Pero yung ibang presidential aspirant, sir, meron din ho ba kayong alam na pagkakataon na hindi ho sila nagpa-interview sa ibang media outfit? Kasi may mga lumalabas ho ngayon na impormasyon na maging si Madam Lenny ay hindi rin nagpa-interview sa Yes, ibang mga media outfit. Ganon. Siguro,
that is a possibility. Pero wala akong alam na gano'n na interview ng isang media outfit. Pero gaya ng sinabi mo, pati si Madam Lenny, nag-decline din pala. Ganon, di ba? So that's a position na depende ngayon yan sa political aspirant. Sir, ano po ang ginagawa ho ninyo, ng grupo ho ninyo dito po sa Cordillera? Kasi mukhang sinasangkalan po ng mga taga-oposisyon yung pong bagay na ito, yun hong hindi pagdalo sa interview ni BBM. Wala take advantage sila sa gano'n na posisyon, natural. Kung sino ang mabunga, yan ang babatuhin. Kaya nga sa tingin ko, tapos na yung issue na yan. Sa paniwala ko, tapos na yung issue na yan, hindi na dapat palakihin yan. Kasi gumawa na, nagsalita ng headquarters si Bongbong. You know, yun ang aking paniwala. Okay. Sir Donnie Boy, sa mga Yes, sir. mga napapanood po natin sa social media, nakita ho natin kung gaano po karami yung pong mga dumadalo doon po sa mga BBM caravan. Kayo ho ba ay nagulat sa ganito kainit na suporta kay BBM? Una-una talagang nagugulat lahat. Hindi lang ako. Pati yung mga ibang political leaders, yung mga ibang mga supporters nagugulat din na first time na ganito ang suporta na nakikita natin. Bago pa magkaroon ng final, yung first day of election for campaign, hindi ganito ang nangyayari na suporta. Hindi lang dito sa isang lugar, kung hindi sa karamihan ng mga lugar. Kaya nga, yun nga ang nagiging nagtataka sila kung bakit ganon. Ibig sabihin, para sa akin, talagang sinusuportahan nila yung tandem ni BBM at si Sara. Sa tingin po ninyo, sir, ano ho kaya yung dahilan? Kasi alam naman ho natin, noong nakarang election po, natalo po si BBM at meron pong mga aligasyon na siya po ay nadaya. And then, noong pong siya ay nagpasyang tumakbo bilang presidente, naku po, maraming nagulat. At bakit napakainit at napakarami pong suportang bumubuhos para ho sa kanya? Okay. Ano kaya ang dahilan, sir? Ganito din. Sa tingin ko, ang dahilan, kasi nga nung last election, ako ay kasama doon sa grupo ng ALDAB, yung Alyasan Duterte at saka Bongbong. Ngayon, ang paniwala ng karamihan, mukhang nadaya talaga yung narig yung election results. Kasi on my part, mga 10 o'clock ng gabi, leading na si Bongbong ng around 1 million. Usually, ang trending yan, pataas na, ganyan na yung mangyayari dyan. Biglang pagising ng umaga, baliktad na. Kaya nga, ang paniwala ng tao, sa pananaw ko, karamihan na yung tao, alam nila na nadaya si Bongbong. Kaya ganoon din. Kaya nga, ngayon, ang panahon na talagang ibinibigay nila lahat ang suporta sa kanya. Sir, ano po yung campaign platform ni BBM na naging isang dahilan kung bakit kayo ho ay sumuporta sa kanya? Alam nyo, maganda yung kanyang BBM is a unifying president, which I believe. Kaya dun sa logo niya, kung papansinin mo, sama-sama tayong babangon. Kaya nga, isa din ang dahilan kung bakit nakita ko ang maraming sumuporta sa kanya nang dahil sa maraming bumabati ko sa kanya, maraming binabato sa kanya ng mga issues, pero hindi siya masyadong sumasagot. Kaya nga, yun ang paniwala ng tao. Okay. Doon pong huling pagdalaw po sa Baguio ni Sir BBM, Yes, isa sir. lang ho kayo sa iilan na binati po ni BBM. Kwentuhan niyo po nga kami, sir, yung nangyari pong pagbisita ni BBM sa Baguio kasi balita ho namin medyo nagkaroon po ng konting issue. Ito na ho yung Yes, pagkakataon sir. po Yes, ninyo. sir. Yes, sir.
Okay, kasi ganito boss yan. Yung isang kasama natin nag-request ng magtatayo ng HQ dito sa kanyang lugar. Ano? And yung pagtatayo ng HQ, yung staff ko, yung mga kasama ko, sinabi ko sa kanila na tulungan natin sila para maging successful yung operation kasi larong-lalo na dudumugin yan kasi pagdating ni Bongbong. So, ang nangyari doon, merong hindi sila pinagkaintindihan ng staff, ng staff ko, kaya nga paniwala nila kasi na sila ang may direct access kay BBM. Nung gano'n na nangyari, yung mga pagtutulong namin sa kanila hindi nila masyadong pinapansin. Sabi ng mga kasama ko, o sige, kung ganyan, magiging guest na lang kami. Ganon. Sinabi nila, hindi nga sila maniwala. Kaya ang ginawa ko, sinigurado ko na talagang pagdating doon yung mga staff ko, sinama ko sila. At halika kayo, tayo ang sasama kay Bongbong at dadalahin natin si Bongbong, tayo sasama sa kanya sa pagdalaw doon sa headquarters ng hotel na yon. Okay. Kaya yun, naniwala siguro sila na tayo talaga ang contact person dito. Okay. So, sa ngayon sir, meron pa hubang internal conflict yung po mga supporters ni BBM sa Cordillera? And if the answer is yes, ano po yung ginagawa ninyong hakbang among yourselves para po ma-plancha yung sigalot? Oo. Sa tingin ko wala naman issue yan kasi nga reconciliatory tayo. The more supporters, the better for Bongbong. Now, alam natin naman na tayo ay parte sa Northern Luzon. At karamihan sa atin dito ay talagang susuporta kay BBM. Nagiging problema lang na nakikita ko yung mga partido na gustong sumuporta kay BBM na iba ang partidong nagamit nila is they're having problems on how to link themselves with BBM. Gano'n na nakikita ko. Kaya meron kang makikita dyan na kahit nasa ibang partido sila, nasa PDP, example, pero silang ang konan nila PDP. Pero yung iba, ang konan nila yung PFP naman, na yun ang official na partido ni Bongbong. Now, they would like to identify themselves with Bongbong. That's what's happening. Kaya nga ang nakikita ko, kung gano'n ang sitwasyon, kunin natin lahat ang gustong sumusuporta kay Bongbong. Okay. Yun ang nakita ko. Sir, meron pong question dito mula po kay Mr. Winter Gayaw. Patanong po sa guest ninyo kung naniniwala pa rin ho ba siya na meron pong solid north. Ano po ang inyong sagot dyan, sir? Ako'y naniniwala na meron pa rin. Pero hindi ko sabihin na 100%. Di ba? Kasi ako'y umikot din sa Ifugao, pumunta din ako ng Mountain Province, sa Tugigaraw, at saka sa Isabela. At nung nagtatanong tayo, yun pa rin talagang sentiments ng tao dito sa atin sa Solid North. Now, kaya nga ako napunta ng Ifugao at saka Mountain Province kasi yung first time na pumunta ako doon sa headquarters, karamihan dark red. However, doon sa gitna, iba ang kulay, yung percentage ni Bongbong noong siya tumakbo as Vice President, which is Ifugao and Mountain Province. So, yun ang pinaprogram po namin na kung halimbawa iikot siya, makakapunta siya sa mga probinsya, hindi niya na maganda ang kanyang rating noon election. Okay. Sir, another question po. Nung pong nakaraang linggo ay nakausap ko po si Abono Party List Congressman Conrado Estrella III at hiningan ko rin po siya ng kanyang opinion tungkol po sa kandidatura ni BBM.
At ang sabi ho niya, talagang mukhang nakaukit sa tadhana yung pagiging presidente ni BBM. At ganun din po yung pananaw ni dating 5th District Congressman Mark Cuangco. Kayo ho ba ay kampante rin na ganito ho talaga ang mangyayari sa election? Mukhang ganun nga ang siguro ang talagang nakaguhit, nakalinya, parang ganun. Makikita mo naman sa suporta ng mga tao kung paano. Maybe it's time for him now to release it as the next president of the Philippines. Sir, last question po. Napansin Yes, ho sir. natin na sa dinami-dami po ng isyung ibinabato kay BBM, parang hindi siya pumapalag. Parang hinahayaan lang Yun niya nga. at kalmado po. Ano to? Ito ho Yun talaga nga. yung taktika ng BBM, sir? Yun nga, parang hindi niya na masyadong sinasagot. And I think that worked on his advantage. Dahil sa kahit anong ibato mo sa kanya, hindi niya sinasagot, parang inaapi siya, hindi niya sinasagot, ang sentiments ng tao doon siya lumalakas. Mas lalong batuhin mo, mas lalo siyang lumalakas. Ganun nga ang nangyayari. Observe ng karamihan lahat yan. Okay. Sir Tony Boy? Kaya nga, Apo. oh yes sir. Yes, sir. Maraming salamat po sa oras na inyo pong ibinigay sa ating pong programa. Kayo po ay live na napapanood sa Highland TV at sa GNN Channel 44 through the Digibox. Ang inyo pong pagbate, huling mensahe po sa ating mga kababayan, sir. Yeah, being a supporter of BBM dito, sana lalo natin siyang suportahan para naman magkaroon tayo ng pagbabago na sinasabi niya na sama-sama tayong babangon muli kasi nga sa kanyang pananaw at sa kanyang paniwala may panahon na talagang hindi masyadong umasenso ang Pilipinas. Nalampasan pa tayo ng mga ibang bansa gaya ng Vietnam, Laos, na tayo lahat sila pumupunta dito mag-aral at kunin ang ating technology. Kaya nga siguro panahon na tayong bumangon at magkaroon tayo ng progreso. Yan lang. Okay. Sir Tony Boy Tabora, ang Okay. presidente po ng Marcos Parin Cordillera Chapter. Maraming salamat po. Magbabalik po ang boses. Salamat. Salamat sa iyo. Thank you po. Salamat. Babalik po Thank you, ang thank boses you. ng Okay, bayan. bye-bye. Pauliniment! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo.
Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para maayonize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako. Paglangon ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pupunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Patuloy pa rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Umistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. B-I-D-A. Be the solution sa COVID-19. Nagbabalik po ang boses ng bayan sa ating pong mga nanay na naghahanda na po ng pangmerienda ng kanilang mga anak na naka-online class. Sige lang po, isabay huli nyo yung pong inyong paghahanda ng merienda sa panonood ng boses ng bayan. Okay? Sa pagkakataong ito, mga kaibigan, ay makakasama ho natin live from Tabuk City, Kalinga. Okay? Si Attorney Elenita Julia Tabangin Kapuyan. Ma'am, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Good morning, Sir Dobbs. Nako po, walang audio. Ay, walang audio? Yan. Meron na ma'am, meron na. Rinig na kita. Ayan. Loud and clear. Ma'am, kumusta po kayo? Okay naman po rito sa City of Tabuk. Kahit alert level 4 sila. Aha. So, wala naman akong nakikita may sakit. Okay naman po rito. Parang may scanner yung mata ni attorney na. Pag lumingon siya, pan left, makikita, oops, COVID patient. Wala, kidding aside, attorney, syempre marami hong nagtatanong kung dati-rati po ay kayo ho ang Best Election Supervisor of Benguet. Bakit bigla hong nawala si attorney at nalipat po sa Kalinga? Ano pong nangyari, attorney? Para lang po sa kaalaman ng ating mga manonood. Apo, ganito po yan. Lahat po ng election officers and provincial election supervisors
nasa-shuffle po every elections. Mhm. So if we have handled our areas for 4 years, we have to shift out every elections. So ang purpose niyan is to have impartiality Mhm. and less familiar with officials kung saan po kami ma-assist. Okay. Attorney. So okay lang po yun. Aha. Meron ho pa kayong earphone, attorney? Para mas malakas po yung inyong audio? Ay naku, yun ang hindi ko nadala. Yun lang. Okay, sige. Pagtyagaan ho natin. Kaya yan, ma'am, kaya. Okay. Doon po sa ating usapan kahapon, nabanggit po ninyo na lahat po ng bayan sa Kalinga ay meron pong mga contested. Can you please enlighten us about that, attorney? Opo, lahat po ng bayan dito is contested. This is already opposite sa Apayao kung saan ako na-assign last time. Mhm. Okay. Ang walang contest, it's only the municipality of Rizal. And then, sa Pinokpok po, ay sa Pasil, merong isang vice mayor na walang kanap. Yun lang po. So, lahat po yan, contested. So, meron din po merong mga incidents po na nakaraan, Sir Do, na merong kukuha ng PCOS machine, mga 2013 yun, and it was after the transmission results. Okay. May papapalitan lang ho tayo doon sa pangalan ni attorney. Hindi na po siya ang Benguet Provincial Election Supervisor. Siya na po ay election supervisor ng Kalinga. Having said that, attorney, sa mga nagdaang election, napapabilang po ang Kalinga sa mga election hotspot. Tama po ba? Meron din po a few places na merong incidents. Pero wala naman pong hindi siya province-wide. Opo. Attorney, para po sa kaalaman ng ating mga viewers, ano ho ba yung parameters bago po may deklara bilang election hotspot or areas of concern ang isang lugar? Opo, sa ating rules po, sa community resolutions natin, para ma-classify na hotspot lang ang isang lugar, meron po dapat na election-related violence na nangyari for the past 2 elections. So, yan po, merong private armed groups, merong mga deaths, tapos merong mga threats sa mga lives ng ating mga kandidato. So, yan po yung parameters na ginagawa. Pero dinedetermine ito during election period where magtatatag ang committee ng task force. So, usually, it's the province of Abra nangyayari po yan. Hindi po naman dito sa province of Kalinga at never po sa province of Benguet. Okay. Yung pong recommendation will be coming from the PNP and the Philippine Army, ganun ho ba? Opo, meron po silang recommendation and then consider po ng COMELEC po yan. And then magtatatag po tayo ng COMELEC task force. Okay, attorney. Procedure na ginagawa. Ma'am, kapag sinabi ho nating violence, kailangan ho ba may mamatay, may barilan? Paano po kung hamunan lang? Ay, hindi naman po. There must be proof na meron pong election-related violence. Election-related meaning kadikit yan sa yung pagtakbo ng mga tao sa eleksyon. Pag-eliminate mo ng kalaban, huwag naman sanang mangyari. And then, yung mga tinatakot yung mga tao, they are being forced to vote for somebody or they are prevented from voting for somebody like that. Attorney, with the current situation of Kalinga, sa tingin ninyo, meron pa rin hubang mga bayan dyan na maisa sa ilalim sa election hotspot or areas of concern?
nakimiting po ako kahapon sa PNP. And then, as a matter of fact, we will be having the first Provincial Joint Security Control Center. So, we will be having that next Tuesday. Opo, doon po namin malalaman kung ano yung threat assessment ng AFP. Pero sa PNP po, ang binanggit lang po nila is sa Municipality of Balbalan at saka Municipality of Pinocto, meron pong nagpapantay dyan na AFP. Po, sa polling places natin, ito sa Kalinga, ang nakabantay AFP, imbis na PNP. Okay. Bakit po binabantayan yung dalawang town, sir? Ay, ma'am. Opo, because of the presence of mga people from the left. Kaya ito po yung dalawang binabantayan ng airlines. Yan po yung binanggit nila. But not to worry daw po, kasi marami namang tropa na i-assign po dyan sa election day. Okay. Pag sinabi ho ninyong presence of rebel group, meron ho bang parang feelers na manggugulo ang mga ito? Merong parang figures? Opo, meron ho bang paramdam na nakahanda hong manggulo itong mga rebeldeng grupo diyan po sa Balbalan at Pinokpok? Wala naman po silang binanggit na naghahanda itong mga tao. Meron lang kasing incident, pero hindi naman dyan last time. Sa Rizal at Tanudan ng ito. Ang ginawa daw noong 2013, kinuha yung POS machine. And then, kinuha yung SD card niya. Pero ang nangyari, ginawa nila yun after nag-transmit na. So, yung results na-transmit na natin sa national bago pa nila nakuha. So, yan lang naman yung sinabi. Pero, hindi naman po nangyari sa Pinokpok at Balbalan. It was in Rizal and Tanudan. Okay. Attorney, bukod po sa inyong mga nabanggit na issues and concern, ano pa ho yung mga nakikita po ninyong mga challenges in our effort to maintain an honest, orderly, and peaceful election dyan po sa Kalinga? Ang nakikita ko lang pong concern dito, masyadong malawak ang mga lugar. I-compare namin sa Baguio City and Benguet Province. Yung pong monitoring namin ay medyo mas malawak. Kasi ang laki-laki ng highway, ang haba-haba ng mga lugar. Okay. Masyado silang mayaman sa space. Pero ang kagandahan naman po dito, meron silang social distancing pagdating ng election kasi malawak nga, pwede silang pumila sa labas. Yun lang po. Pero sagana naman tayo sa manpower pagdating sa security. Inassure naman po yan ng PNP. So, hopefully ma-replicate ko yung election ng 2019 na walang toward incident kahit isa. Okay. Attorney, kumusta naman po yung internet accessibility ng mga municipalities? Kasi yun yung isa sa mga yan sa mga salik or factors para po mapabilis yung proseso ng pagboto sa 2022 elections. So, ano po ang masasabi ho ninyo sa internet access dyan po sa Kalinga? Ito pong internet access, dito po sa province of Kalinga, medyo mahirap. So, ang question ko din yan, kung paano yung transmission natin ng results. Ang sabi naman po ng ni Attorney Kawis na Provincial Election Supervisor dito, mahahanap po nila yung signal. Kasi before magtatak tayo ng community centers, meron ng site survey yan from Smart Mapping. Okay. Chine-check kung saan talaga yung signal. So, kung ano yung mahina sa'yo, yung nagbibigay na instrument tulad ng bigan. Yung satellite na po yung pag-transmit natin. So, broadband, global area network, yan yung gagamitin. Depende kung saan malakas. Pag hindi, bibigyan ka ng massive. It's either smart or globe. So, hahanapin talaga po kung saan yung
malakas ang signal. So, not to worry dyan kasi kaya naman namin hanapin yan kung saan malakas ang signal. Ang problema lang sa aming submission ng reports, maghahanap kami kung saan yung signal. Kaya hindi ako live interview with you sa opisina kasi walang internet ko doon. Yun lang. Aha. Kaya nandito po ako sa hotel nila. No. So dapat humingi na po kayo ng exclusive na spot yan po sa hotel, yan po sa may Tabuk City. Sa David's Hotel ho ba yan, attorney? Opo, sa Davidson Hotel po ito. Meron silang internet access. Aha. Sa opisina po namin wala. Okay, mabait naman po yung may-ari dyan kasi kapatid po ni Sir Peter ng Hotel Supreme. Opo. Okay. Attorney, huling mensahe po ninyo bago ho tayo magpaalam sa ating pong mga kababayan dyan sa Kalinga para ho mapanatili natin na magiging maayos, malinis at mapayapa ang nalalapit na eleksyon. Opo, dito po sa province, ang napansin ko is hindi sila aware dun sa bagong resolutions tungkol sa e-campaigning, e-rallies, at saka yung mga social media campaigning na hindi sila masyadong aware. May project kami na we have to meet all of these, yung mga kandidato natin. So the election officers will do that. Sa provincial level naman po ako. I-meeting po namin yung mga candidates and then we will orient them kung paano yung bagong procedure. Kasi uso pa sa kanila po yung dating pangakampanya tulad ng Toledo, sa rally, convention, yung mga ganyan po. Mataas na nga po yung level dito ng yung cases natin na pandemic ng COVID-19. So, dapat talaga yung social media na po gamitin natin. Although I notice po sa City of Tabuk, yan po ang mahilig sa social media. So, sila na po siguro yung unang gagamit ng i-rallies, i-campaigning. Okay. So, ang message ko po sa lahat, sana po i-explore natin yung ganitong klaseng pangangapanya para po mas safe po tayo. Kaya yung traditional methods natin, siguro medyo iwasan natin para maiwasan din natin yung virus. Okay. Bago ho po namin ipakawalan, attorney, paano ho ba yung sistema at proseso ng pagsasagawa ng e-rallies? Ang mangyayari lang dito, you have to register yung blog mo, media page, email address, kung ano man yan na yung gagamitin for the campaign with the Election Information Department. Okay. Para po naka-register na sa'yo yun at yan yung gagamitin mong pangapanya using social media. Pero may deadline po ito. It's already January 31. So dapat mag-register na po kayo ngayon. Okay. So, and then, may report lang kung gagawin after 72 hours kung ano yung ginawa mong social media na campaign. okay. So, ibig hong sabihin, kapag nagsagawa na po ng e-rally ang isang kandidato, meron hong time limit at ito po ay minomonitor ng COMELEC? Wala naman po siyang time limit. Walang binanggit kung gaano kahaba. Okay. So, pwede na rin siguro yung 30 minutes. Pwede na rin yung 1 hour. But may condition lang na hindi libelous or defamatory. Pagkatapos yung it will not undermine the reputation o yung electoral process. Yun lang naman yung requirement. Tsaka libre po siya, wala namang po babayaran. So, ang babayaran nyo lang siguro dyan sa Facebook, kung saan kayo mag-place ng ad, mga ganun lang. Pero kung i-rallies, wala pong bayad. Okay. So, ano po yung mga bagay na binabantayan po ng COMELEC that would probably prompt you to stop yung pong i-rally ng isang kandidato? Ay, ganito po yan. Pag merong magre-report ng untoward incident, na siyempre maraming makikinig dyan. So, i-report agad sa COMELEC. So, action na naman na agad yan. Kung defamatory yan, ipapatigil. Pero may binanggit ang COMELEC main office namin that they are always nakalink sa Facebook.
at kung ano pa yung mga social media pages na pwedeng gamitin. So, you just submit broadcast labs, yung contract of advertisement, mga performance, yung labs nyo. Yun po yung kukunin ng committee after yung nagawa yung inyong tirali. Okay. Pero Last at the moment, kung merong bawal na ginagawa, report Opo. ng COGA. Last question, attorney. Paano kung ang isang kandidato in the conduct of an e-rally ay minumura po niya, nagkakaroon po ng mudslinging at sinisiraan po niya yung ibang kandidato? Meron ho ba kayong technology to stop the e-rally of a certain candidate right there and then? Sa ngayon po, wala pa naman pong binabanggit ang COMELEC kung paano isa-stop yan habang naka-air. Pero, ang sinabi ko, pag ni-report sa amin agad, they will do ways para makontak yun, para ipatigil. Otherwise, yung pong libel or oral defamation can be filed against that person na naka-defile sa reputation ng kapwa kandidato. Okay, attorney. So, hindi lang kung ordinary yung offenses, but also criminal ang pwedeng i-file sa kanila in administrative. Lalo na kung incumbent. Attorney Elenita Julia Tabangin Gapuyan, ma'am, maraming salamat po sa oras na niyo pong ibinigay sa Boses ng Bayan. Maraming salamat and ingat po kayo dyan po sa Tabuk City, Kalinga. Thank you po. Opo. Maraming salamat din po. At sana maituloy natin yung voters aid natin dito po sa inyong station. Tsaka Yes, congratulations po. Yes, ma'am. Tuloy-tuloy po natin yan. Okay, isa na naman pong edisyon ng Boses ng Bayan ang sumainyo. Hatid po sa inyo ng Highland TV. At tayo rin po ay sabayang napapanood sa Regional News Group Facebook page at sa RNG Luzon YouTube channel. Maraming salamat. Ingat po kayo. Iwasan po nating magkasakit dahil bawal ang magkasakit sa gitna po ng pandemya. Muli, ako po, si Dobby D. Guzman, nagsasabing, mahal ko po kayo. Maraming salamat. Bye-bye. Mua-mua. Paglanon ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Kukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, get more love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade